Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to our DIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagse-cellphone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa GCash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. So guys, pipili muna tayo ng 3 winners of 20 pesos dito sa video natin. So, kung binilang mo yung RMDIY logo na lumabas sa video, so 17 yun guys. So, ang tamang comment ay 17 #r.m.diy. So, start na natin kung sino yung unang mananalo. So, ang una po ay si Poor Guy. So, let's pick another winner. At ang second ay si Lucky Star. So, pili na tayo ng huling mananalo. At ang last ay si Love Cats and Dogs. At para may chance ka rin manalo, so kailangan nakasubscribe ka at follow the mechanics para sa ating pag-giveaway. So guys, ito nga po ang proof of payment ng bagong app na ituturo ko. So para po maintindihan nyo, is tapusin nyo lang yung video hanggang dulo. So ito guys, download nyo nga lang po sa Google Play Store itong Top Mining. Pag open nyo guys, ito yung bubungad sa inyo. And from the start pa nga lang po is kailangan mo nang maglagay ng referral code. Ilagay nyo na lang sa referral code yung 213358. Then sign in lang kayo gamit yung Google account nyo. So ito na siya guys. So paano nga ba ito laruin? So ang gagawin lang natin is i-tap itong Q na nasa center ng screen. So ayan. Nagkaroon na ako ng 42 points. So, pwede siyang i-double yung points by watching ads. And ito, meron ding spin to win. So, ayan, nagbigay siya ng 75 points. And ito, scratch card to win reward. So ito guys, yung farming tricks para makaipon tayo ng mabilis ng points. So ayan, open nyo lang yung click assistant nyo. Then punta tayo sa game. So, ito guys, set up nyo lang yung 1 and 2. So, gayahin nyo na lang yung nilagay ko. Then, i-play natin. So, ayan, kusa na siya nagtatap kahit hindi mo galawin yung screen mo. Then, automatic, i-collect niya to. So, nagkaroon na ako ng 28 coins. Then, ayan, paulit-ulit lang siya guys. So, ito, paano nga ba makapag-redeem dito? So, ito guys, withdrawal your money instant. So, pwede mo siyang i-withdraw through Bitcoin, PayPal, or Amazon Gift.
So, ang minimum withdrawal limit is $10. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being too much. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being so. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment.